Tingnan natin sa labas kung ano itsura. Tingnan ko na yung exhaust. Ang ingay. Surprise! Ah! Ano ba yan? Ay, natumba na yung pala namin. Saan nyo naman ang kapal ng yelo? Diyos ko. First time mag-snow, tapos ganito agad. Ay! Tingnan nyo, puno na agad. Parang kanina pa yun, hindi tumitigil. Hindi ko na tuloy na itago yung mga set ko. Ayan. Bale. Ano ba yan? Papalakas ng papalakas. Tingnan nyo naman kung gaano ko lalaki yung mga butil na bumabagsak. Good morning, everyone. Diyos ko. Tingnan nyo naman dito sa labas. If you woke up like ganito yung weather, parang ayaw mong pumasok sa trabaho. Pakita ko lang sa inyo. Ang lalaki ng patak-pati ng snow ngayon. Tingnan nyo naman. Medyo i-close up ko ha. Para makita nyo kung ano. Kita nyo ba yung patak? Yan. Oh, medyo malakas. Oh. Kita nyo. Saka tingnan nyo naman. Parang nag-skip ng fall. Meron pa mga dahon yung mga puno. Tapos bigla na lang na ganyan. Nag-winter storm. So, ayan. Ang lalaki ng patak. My God. Ayun. May nag-snowblower na doon sa school. School yan eh. Ayun. Kita nyo ba yun? Snow thrower pala. Snow thrower. Ayan. Para may daanan yung mga bata pag naglakad. Kasi medyo madulas na. Ayan, minimaintain nila agad para walang accident na mangyari. So, ganito yung eksena every morning. Pagkatapos kumain ng breakfast, i-ready na yung mga bata pagpasok ng school. So, ihahatid na ng asawa ko. And then, ganito lang. Medyo naglinis-linis ako, kaya naiinitan ako, pinapawis ako. Yan, ayun yung mga lights na ginagamit ko kapag nagfe-film ako. So, ayan, ito yung sala namin. Ayan. So, ito, antique to. I bought this from a client, kasi may client ako na binibenta na niya to. Ano daw nila ito, nabili nila sa auction. So, nung time na bibili na sila ng maraming furniture, brand new furnitures, binili ko na sa kanya to. Parang gusto na lang ibigay eh. Pero sabi niya, sige, para hindi na lang mukhang ibinigay sa'yo, bayaran mo na lang ng $20. So they got this for, I think, around $400. Ngayon, binibenta siya on Kijiji, 500, 600. Ito yung sala ko. Ayan. So, meron akong daybed. So, ayan ang daybed ko. Ayan, nilagyan ko ng maraming pillows dyan. Ayan. Tapos, I have a lamp there. Ayan. Tapos, yung TV. Ayan. Ito yung sala. Tapos, ito naman yung dining namin. So, dyan ko muna nilagay yung mga lights. Sorry for that. Tapos, yun yung pang-exercise namin. Tapos, yung mga bata, kahit yung mga bata nakakapag-exercise. So, maigi din na nabili ko lang yan sa what was that? Garage sale ng around $30. Tapos, nakuha ko siya ng $25 kasi nakipagtawaran ako. Diba? So, ayan. May mga paintings ako. Bigay sa akin ng client. And then, another paintings. Ayan pa. It's a native guy who painted this. He died already. Kukunti lang yung mga paintings niya, pero I got this. So, medyo mahilig ako sa mga artwork. Yan, meron din ako dito. Mga paintings ko. I think this is from K.A. McDonald. Nagbabounce yung color nung nung bintana. But this is parang sa show, malapit sa beach.
Ano title nito? Halls Harbor. Halls Harbor. Siguro lugar yun dito sa Canada. I don't know. So, may artist proof siya. Tapos, meron pa ako dito. Yan, it's abstract. And then, another one, ayun pa, may painting pa dun. So, ayan. Yan yung sala ko. And then, yan yung daybed. Yan, kung ano-ano nandiyan sa table. So, yan, couch na yung favorite ng anak kong lalaki. Itong hapon dyan siya nakahiga. So, meron pa ako dito. Isa pang painting. Ayan. So, this is, ano bang title nito? Visions? Yeah, Visions. Isang native guy. Isang Indian guy. So, kung napapansin nyo, wala pa kaming mga Christmas decors ngayon. Kasi, nakagawian na kasi dito sa Canada na wag muna maglagay ng mga Christmas decors until ma-celebrate ang what's that? Remembrance Day. This, parang November 11 yata. And then, saka ka lang maglalagay ng Christmas decors. Kasi, it's an observance for those who died during the First World War. Yung mga soldiers na who was in the line of duty during that time. So, sineselebrate talaga yun dito. Then, after that, pwede ka nang maglagay ng mga Christmas decors. Hindi naman binabawalan, pero parang makisimpat siya. Ganon. So, in observance nga, wag ka muna maglagay kasi yun na kasi ang tradition dito eh. Yun ang nakagawian dito. So, after November 11, ayan, saka kami maglalagay ng Christmas decor. Hindi kagaya sa atin September pa lang. Naglalagay na ng mga Christmas decors, 'di ba? So, ayun, medyo malilate-late kami. Di-decide pa ako kung ilalagay ko yung artificial tree. Kasi dito may nabibiling mga live na pine tree. So, yun, parang mas maganda kasi gusto ko ngayon year na to medyo malaki para medyo malapit dun sa ceiling. Gusto ko yung medyo malaki-laki dun. Dito ko sana siya ilalagay or dito kaya sa may bintana. So, yan. I-move ko na lang tong daybed. I don't know kung saan ko i-place pero mas maganda siguro malapit dito. Mas maganda kung ma-place ko tong lighting na freely dito sa area na to para pag nagpipicturan, maganda yung backdrop. So, iniisip ko pa. And meron akong silk na tela ilalagay ko under the tree para maganda yung effects. Parang golden. Actually, ang kulay niya is green and gold. So, maganda siya sa ilalim ng Christmas tree. Hindi ko alam kung ano ang magiging motif for this year, but I prefer gold. Kasi timeless yung ano eh. Medyo hindi nawawala sa uso yung gold. So, try ko this year. And I'm planning to film for this day. Siguro, magme-makeup tutorial ako and then I'll have skincare routine and then plan ko din film ng iba pa. May lumagabog doon sa bintana namin. Akala ko kung ano, tumama pala yung ibon. Lumilipad tapos tumama doon sa bintana. So, ayun. Ewan ko kung ano nangyari doon sa ibon. Tingnan ko muna.
Yan. So, ito yung aking breakfast area. Meron akong toaster, meron akong osterizer. Tapos, ayan, ginagamit ko pagluto. And then, percolator. And then, ito, dito ko nilalagay yung mga coffee. Ina-arrange ko. And then, yeah, may coffee grounds. And then, vitamins. Anything I need, basic needs ko for every morning na andito para isang ano na lang, isang dampot na lang. So, i-organize ko tong mga to. I have coffee, what's this? Coffee ko. Yan, I have coffee ko. Available to dito sa Canada. And I have Energen too. Galing pa to sa Pilipinas. Ang dami kong binili nung umuwi kami. So, i-organize ko lahat yan. And I bought some coffee. And then, dito, pang flavor ng water. E&W. I bought this from the States. And then, this one I got this from Marshalls. And then, yan, i-organize ko. So, tingnan natin kung ano magiging itsura mamaya. Okay? So, ayan, maayos na siya. Diyan yung toaster na, ayan, pinunasan ko, and then, ito nga, yung mga panluto ko. And then, ayan, sinaling ko yung ibang nasa box na tea, para maayos naman. And then, yung nuts na andito, just in case may gustong kumain, hindi natatama rin, alisin pa sa plastic. So, I have sugar. Ayan, i-refill lang ito. Ito naman, yung sugar na dinadala dun sa dining kapag magkakape. So, ayan, may Ovaltine. And then, we have vitamins, vitamin C. And then, I have Centrum. O, ayan, Centrum Cardio. And then, this is the coffee grounds, just in case may gusto magkape. And then, we have stevia. Ayan, sa mga nagwa-watch ng sugar intake nila, ayan, may stevia kami. And then, ayan nga. Tapos, meron akong, pag nagpiprito ako dito, sa kusina, I make sure bukas to. Especially kapag isda o kaya yung mga dried fish na niluluto. Kasi pag hindi mo binuksan to, i-high nga natin. Ayun, high na siya. Yun. So, pag hindi mo binuksan yan, nako, 100 years bago mawala yung amoy ng prinitong isda. Maglilinis tayo ng banyo. Ayan. So, gamitin ko yung lumang Scotch Brite. Hindi ko tinatapon pag tapos na doon sa kusina. Diba? So, paglinis naman ito. Saka ako tatapon. Grabe, pinawis ako doon sa paglilinis. Ang init. Namumula tuloy yung mukha ko. Ayan, wala pa akong makeup, wala pa akong kilay. Ayan. Di bale. Ayan. Marami akong plano ngayong araw na to. And, I will be cooking. Tapos medyo maglo-laundry din ako para hindi na ako mag-laundry ng weekend. Kasi, Thanksgiving dito, may pupuntahan kami ng weekend. So, yun muna. Tingnan ko kung ano magawa ngayong araw na to. Okay? I'll see you later. Ito nga pala yung shampoo ginagamit ko ngayon. Ang ganda nito sa buhok kasi nawawala talaga yung mga residue. So, if talagang ang dami ng product na nasa buhok mo, kung nag-gel ka, kung nagkaka-dandruff ka, kung gumagamit ka ng hairspray, itong gamitin mo, Nature Love Apple Cider Vinegar. Ang ganda nito sa buhok. Tapos, shampoohin mo mga 2 beses. Kahit mga ano lang to, gamitin mo to twice a week para lang maalis yung pang ano siya, pang clarify ng scalp at saka ng hair. Pag ginamit mo to, mag-conditioner ka, tingnan mo parang ang lambot-lambot ng buhok mo at saka
Parang ang linis-linis. Talagang maganda yung apple cider kahit sa panlinis sa mukha. Try nyo to. Ang pangalan niya, Nature Love Harmonious Wellbeing Shampoo Apple Cider Vinegar. Ayan, clarify and shine. Ang ganda nito, grabe. Tapos, for the face, I use this Esfolio Soothing Cleansing Foam Aloe Vera. Yan. Ang ganda nito. Made in Korea daw to. Na tatanggal yung mga tagihawat ko kasi ang dami kong breakouts ngayon. Ito at saka yung ano niya, yung aloe vera gel niya. Ang ganda sa mukha. Grabe. Kung dry na dry ang mukha nyo, ito ang gamitin nyo. Ang ganda talaga nito. So, yan. Ito ang pangalan. Esfolio Soothing Cleansing Foam Aloe Vera. Hanapin nyo. Nabibili to sa online under esfolio.com yata yun. Basta tingnan nyo na lang doon sa description box ko. Ilalagay ko yan dyan. Tapos, yung gel niya, ang ganda sa mukha. Talagang nakakawala ng tagihawat. Grabe ngayon pa lang kakain. Anong oras na? Ito kasi yung, ayan, baked chicken. Nilagyan ko ng carrots, lemon. Ano siya? Greek chicken actually. Marinated na siya na nabili ko. Tira yung kahapon. Pag hindi ko naman kasi kinain, wala ibang kakain. So, ayun, init ko na lang. Kasi 1 PM na ngayon pa lang ako kakain. Saan ba yung ano? Ayan. Andito ako sa kitchen namin, pero nakita ko dito sa bintana, hindi talaga tumitigil yung snow. Tingnan nyo naman, oh. Tapos yung mga bata sa school, naglalaro pa rin. Tingnan nyo naman mga bata dito. Mga aratan yan sa snow. Kahit winter storm na yan, nandyan yung mga yan. Ayan, oh. Kain tayo. Sarap to, may sauce. Ano ba ito? Diana sauce. Gourmet honey garlic. Ayan o. Okay, ko doon sa chicken. Sarap din. Sarap nga. Grabe ka lang kaya titigil tong snow na to. Hirap pa naman mag-drive pag ganyan. Andulas. Ganito yung typical na pangyayari kapag wala akong pasok. Tulad ngayon, naglalaban naman ako. Buti nila washing machine dito, sasalang mo lang. Paglabas niyan, tuyo na. Tiklopin mo na lang. Nakaligo na ako. Tapos, hindi ko na lang nagagawa. Mag-film ngayon. Kasi meron akong, gagawin ko yung makeup tutorial. Tapos, nakalinis na rin ako ng bahay. Ano pa ba? Hindi pa nga lang ako nakakaluto. Pero siguro mamaya na lang. Naglinis na rin ako ng banyo. Pati kitchen, nalinis ko na rin. So, ganito. Ganito nangyayari kapag pagkatapos ko maglinis, saka pa lang ako kakain. Minsan, 2:00 na ako nakakakain kasi lalaba, linis, kung ano-ano dyan sa kusina. Minsan day off, pero parang hindi naman day off. Tapos, mag-grocery. Kasi minsan Saturday, Sunday, gusto din namin magpahinga. Yung bang matulog man lang kami kahit medyo
late na kami magising. Gumigising lang kami ng maaga. Pag Sunday, hindi naman maaga. Medyo tanghali na nga lang ngayon. Mga around 10. Kasi pinapanood kami program sa TV. Yung mga Sunday preaching. Kay Joel Austin yun. Tapos, after that, tune in naman kami sa ibang channel. Sunday Mass naman. Kasi hindi kami lagi makasimba. So, tinatry namin kahit paano sa TV makasimba kami. Tingnan ko kung ano maluluto ko para... Kasi Thanksgiving nga dito sa Monday. Nag-invite naman yung bayaw ko. Actually, bilas ko. Hindi ko pa rin naman alam kung ano luluto ko. Siguro magdala na lang ako ng... Kasi magagawa siya ng turkey. Siguro magdala ako ng mga sliced fruits. Tapos may dipping sauce. And then, ano pa ba? Hindi ko kasi alam kung anong dadalhin ng iba. Baka magpansit. Tamad kasi ako maglumpia. Ayoko kasi magbabalot na nagbabalot. Dati masipag ako magaganon. Ngayon, hindi na. O pwede i-oven ko na lang lahat ng lulutuin kong ulam. I-oven ko na lang. Mahirap din kasi pag ganitong winter dito. Kapag nagluto ka na nagluto, nangangamoy yung bahay mo. So, pag nagluto ka ng isda, mga ilang araw yun, amoy isda yung bahay mo. Tapos, pag prito ka ng karne, amoy karne yung winter jacket mo. Kaya yung mga tao dito, may mga, usually mga households, may mga air purifier at saka humidifier. Kasi kahit pa paano, nililesen yung amoy. Yung iba naman candle, yung iba naman, ano ba tawag dito? Yung mga lumberjack. Dito nga pala sa Canada, kahit winter storm na, hanggat hindi dinideclare ng school na walang pasok. Special dito sa area namin kasi sobrang lamig talaga dito. As in, sobrang lamig. So, hanggat hindi dinideclare ng school division na walang pasok, kahit winter storm na, may pasok pa rin. Kahit sa trabaho, lagi may pasok. I remember last year, may pasok kami. Grabe pagdating namin doon sa dadaanan namin, parang lahat ng sasakyan umuusok sa sobrang lamig. As pagdating namin dito sa may downtown area, may isang building dyan na may ang tawag dito, boiler. Yung boiler kasi, ang nagpapaandar ng heating system ng mga malalaking building o mga establishments. So, dyan sa downtown, makikita mo may malalaki kasing establishments dyan. Pag bumuga na yung mga boiler, kala mo may, may sunog. Sa sobrang lamig talaga. As in, naranas kami dito ang temperature namin last year. Umabot kami ng minus 40, minus yun minus 48 yata o 49, mga ganon. Tapos ang wind chill, minus 52. Ayan. Kung makikita nyo yung bintana ng kotse, nagkikrip na yung lamig. As in, parang gumaganon yung lamig. Buti na lang, medyo hindi naman bago. Medyo okay pa tong sasakyan namin. Kasi kung ang sasakyan mo dito luma, talagang medyo hihirapin ka pag gantong season. Etong season na to, medyo mild pa to eh. Mild pa to. Ano pa lang to, fall pa lang dito. Hindi pa nga naglalaga sa mga puno. Biglang dumating yung snow, ewan ko ba. Grabe yung change ng weather ngayon. Kaya medyo malamig pa rin ngayon. Kasi galing to ng prairies. Tatlo kasi yung probinsya dito.
nasa sakop ng prairies. It's Alberta, Saskatchewan, and Manitoba. Manitoba is at the center of Canada. So, malapit din kami sa US border. Kaya, madalas pumupunta kami sa States. Ilang araw lang. Minsan, isang araw, 2 araw. Kasi malapit lang kami sa border ng US. Probably mga 45 minutes hanggang 45 minutes to 1 hour. Depende sa bilis ng pagdadrive mo. So, yun yung weather nga dito. Sobrang lamig talaga. Kapag sinasabi nilang, oh, lamig. Ang lamig ng winter sa ganito. Tingnan nyo sa mga places na malalamig. I-search nyo sa Google. Nandun ang Winnipeg. One of the coldest city nga daw in the entire world. Kahit yung mga taga dito naman eh. Yung mga pinanganak dito, yung mga talagang taga dito. Kasi kami, immigrant lang naman kami eh. Yung mga taga dito talaga, kahit sila, nagre-reklamo din kung gaano kalamig dito. For more than a decade na nandito kami. Parang last year lang namin naranasan yung ganun talaga kalamig. Sobrang lamig talaga. Kahit yung mga locals dito, nagre-reklamo sila. They've never experienced daw yung ganung kalamig. Grabe yung effect ng weather sa environment. Tingnan nyo. Nakikita ko ngayon may mga ibon pa. Which is dapat fall pa lang. Pero, ayun na nga. Na-preempt yung fall. So, nag-straight na muna ako ng buhok. Yan. Nagme-makeup tutorial kasi ako eh. So, magpe-film ako mamaya. Parang medyo maayos naman yung buhok ko. By the way, magmamask muna ako bago ako mag-makeup para nakaprep yung face ko. Kasi mahirap yun mag-makeup nang walang moisture yung masyado yung mukha. So, I'm using this. Ayan. That's from Kala. Hydrating Facial Sheet Mask. I bought this in the States. Original price niya is $12. Naging $4.99 siya. From 12. Naging $4.99. And then, I got this for $1.99. So, hindi ako bumibili ng mga mahal na kung ano-ano. If I can buy something cheap, then I go for that. So, this is Kala Hydrating Facial Sheet Mask. And it has 5 sheets. Puro ganito. So, I'll open this. Ooh. Yan. And then, it's very wet talaga. Oops. Then I apply this to my face. Like that. Yeah. Sorry sa itsura ko. But, this is how I prep my skin bago mag-makeup. Yan. Yan. So, then I do this for 15 minutes. A good 15 minutes. Then I remove that. Yan. Saan ba yun? Akong zombie. Ayan. Then, dyan sa nose. Uy, naipit. I'll get that. Ayun. Ayan. Tapos yan. Taba kasi ng mukha ko eh. Ayan. Ang laki ng pisngi ko. Ayan. Tapos, ganun-ganunin mo lang. Tapos, may mga natira dito. Pwedeng ilagay yun mamaya dyan sa leeg. Pag nagmo-moisturize nga pala kayo ng mukha, idamay nyo yung leg nyo. Para parehas ng smoothness yung mukha nyo at saka yung leg nyo. So, dito na muna tayo mag-e-end. Abangan nyo yung Get Ready With Me makeup tutorial yon. It's what I do for everyday. Okay? Ganun lang. Before I go to work, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ko. Okay. So, dito na muna tayo magtapos. And see you on the next vlog.